event. I am truly honored to be invited to this occasion and I wish Channel 107 success. Ocho sa Metro Manila. Sinisiguro ng COVAX facility ang mabilis at pantay-pantay na pagkakaroon ng bakuna ang lahat ng mga bansa regardless of the income levels. Kasi kung wala po yung COVAX, tanging mayayaman lang ang makakakuha ng bakuna. Isang Pilipinas na lumahok dito sa programang ito. Ngunit ang COVAX facility po ay magtatakda kung kailan nila ipadadala sa atin ang mga bakuna. Hindi po natin kontrolado yan dahil sila po talaga ang magdedesisyon kung kailan nila ipalalabas ang mga bakuna. Pero inaasahan po natin hindi matatapos ang buwan ng Pebrero at darating din ang taunang shipment galing sa COVAX facility. Ang bakuna po na Sinovac na galing naman po sa China, nakaukit na po sa bato ang pagdating. Ito po ay ang 23 ng Pebrero. 23 February, darating po ang Sinovac, 600,000, pero 100,000 po ay donasyon ng China para po sa kasundaluhan sa Department of National Defense. From local to national. Ito po bang Tadiwa on Wheel Secretary? Is this also available to From national people who want to local. Kumusta po yung ayuda na ipinaabot ng DOLE? Ano naman ang naging reaksyon ng mga kabataan? Pinagsama, pinagtagpo Ano magiging hakbang ngayon ng sa isang programa. Network Briefing News. Magandang umaga Pilipinas, maayong buntag Luzon, Visayas, and Mindanao. Welcome to Network Briefing News, organized by the Philippine Information Agency and produced by the Philippine Broadcasting Service. Heard here on COVID Radio, Radyo Pilipinas nationwide, and on all the digital platforms of the Presidential Communications Operations Office. Mamaya may replay po tayo sa IBC 13, alas 6 ng gabi, sa Signal TV 1PH Channel 1, alas 10:30 ng gabi, Pinoy Extreme Channel sa Signal 106, alas 6 ng gabi, at sa PTV 10:30 ng gabi. Here we bring together local government heads, national government agencies, and local media entities to a discussion of issues and initiatives relevant to carrying on amidst the pandemic. Makakasama po natin mamaya si Brigadier General George Banzon ng 901st Infantry Brigade ng Armed Forces of the Philippines, SK Federated President sa Placer, si Ace Paqueo Relieta. And of course, unahin muna natin ang ating panauhing pandangal, Season Surigao del Norte Mayor Carissa R. Fetalvero Parodia. Maayong buntag kanimo, Mayor Carissa. Good morning everyone and maradyaw na adlaw sa inyo tanan. Mayor, marami po sa ating mga kababayan ay halos di po masaisip o ma-imagine ang takot na dulot ng terorismo. Sa kaso po ninyo ay personal nyong naranasan ang pananakot nila ng lusubin ang season at pagbabarilin ang inyong police station at ang inyong bahay mismo, pati tanggapan, noong Enero 28. Ilang araw lang matapos kayong huling mag-guest dito sa Network Briefing News. At quite ominously, binanggit nyo na a leader must take risks just to remain righteous. So we really have to address the insurgency this time to secure peace and order and ensure security of the lives of our constituents. Mayor, paikwento po sa amin ang nangyari. It has been almost 52 years that this country first faced the problems brought by the CPP, NPA, NDF. Yet, even the pointless loss of thousands of lives, the destruction of our property worth millions, and even yung nawalan yung ating mga lumad ng tahanan,
Matagal na to na problema ng Pilipinas, brought by this aforementioned organization. And based on history, it only resulted to a disruption to our economy, to the progress of our country. Last January 28, supposedly, it was a payout for our senior citizens for the financial assistance given supposedly by the DSWD region. And by the time, around 8:06 in the morning, dun una na pinutukan yung bahay namin. And 8:15 dito na sa munisipyo, sa police station namin. So that's a frustrating and disheartening dahil sa trauma, not only by the LGU family, but because of our vulnerable senior citizens. Marami nang nadapa, yung iba nagkaihi-ihi na because of yung sasawan nila. Tagkulba jud ang katawhan ng season. But rest assured, we will solve this insurgency with the help of our uniformed personnel from the Philippine Army and the Philippine National Police, especially with the thrust of the EO-70 of President Duterte, the whole of nation approach together with the Anti-Terrorism Act. In fact, last week, that was Saturday, our uniformed personnel apprehended the top 4 most wanted in Caraga, here in one of our barangays. Ano na po ba ang update sa investigasyon sa pangyayaring ito? The PNP, the government, has already filed a case to these identified NPA terrorists. Unti-unti na silang tinutugis, and we are very much grateful po sa lahat ng mga taong tumulong para i-report yung na-apprehended na top 4, I think, political instructor of the CPP, NPA, NDF. Mayor, hindi po kayo natitinag sa kabila ng panggugulo ng mga kalaban ng pamahalaan. Patuloy pa rin ang serbisyo ng inyong LGU at sa katunayan ay ginawaran po kayo ng Seal of Good Local Governance ng DILG. 3 years in a row na po itong makamit ng season. Kaya kayo ngayon ay tinatawag ng Hall of Famer ng DILG. Ano po ang ginagawa ng season na binigyang pansin ng DILG sa paggawad ng LGU Seal of Good Local Governance? Actually, nililevel up po namin yung good governance to become a better one, doing things the right way and the appropriate way. Kahit mahirap po yung daan, baluktot yung daan na nakasanayan, we really strive hard and we cultivate the culture of excellence here in the LGU. Before, when I assumed office in 2016, mahirap po talaga yung journey ko po kasi all the department heads are older than me and they were used to of having a mayor na tinotolerate lang, which happens to be my father. Ano siya, lax lang, but he's good when it comes to infrastructure development. Yung sa akin naman is cultivating the culture of excellence that we were not going to settle for anything less. I believe in our capacities and competencies as public servants, and we have to do better and well with our craft since we are public figures. Palaging may umaatake, bumabatiko sa atin, hence we have to be the model worthy to be emulated by our constituents. We aim for the SGLG because it has certain advantages. Kami po yung pina-prioritize for the financial assistance of external sources, especially with the government. Together po yung PCF, the Performance Challenge Fund, na worth millions of pesos. Na ano na po namin, yung first namin na pondo na na-receive is the solar lights. Same with the second year, lahat po ng highways dito may solar lights na. So palaging nagba-brownout dito sa Caraga sa season. Pag nandito ka sa season may liwanag. On the third year, yung I believe 2.3 million pesos dinagdagan lang ng LGU para makabili po kami ng backhoe, a brand new backhoe in preparation for our development for the housing projects for our farmers. Mayor, nandito po ang PCOO sa season.
bilang bahagi ng ating COVID-19 vaccination campaign. Ang explain, pagduaw sa Mindanao. Ano po ang sentimiento ng mga taga-Sison tungkol sa pagbabakuna? Yung iba po, especially the senior citizens, are nagdududa sa galing ng bakuna kasi they were thinking upon reading the news, especially with other countries, na namamatay yung tinuturukan ng mga bakuna, but those were 80 to 90 years old na persons. But I believe, based on our during our barangay assemblies, local assemblies, marami pong interesado na magpabakuna. In fact, we are hoping na masali po, ma-prioritize yung lungsod ng Sison for the COVID-19 vaccines. Meron pa po ba tayo yung panawagan sa national government at ano po ang inyong mensahe sa inyong mga kababayan? For the national government, to President Rodrigo Roa Duterte, hats off po kami sa inyo, saludo po kami for all your pro-people projects, programs, and activities. And with this thrust of this administration, we really aim hard to have a better good governance. Yung hiling na lang po namin, sana mapunduhan na yung hinihingi ng PNP since LGU Sison has donated a 1 hectare parcel of land to be used by the Provincial Mobile Force Company. If nandyan na po yan, sigurado po masosolve tong insurgency problem ng Sison, especially the security and the peace and order, na mapanatag na din po yung mga tao dito sa Sison. Sison, Surigao del Norte, Mayor Carissa R. Fetalvero Paronia. Maraming salamat po at mabuhay po kayo. Thank you so much, Secretary. Sa aming pagbabalik, makasama po natin si SK Federated President ng Placer, si Ace Paqueyo Relieta. Please don't go away. Dakong hagit ang miabot sa ato sa tuig 2021. Apan luyo ni ining tanan, nagpabilin kita na resilient isip usa ka komunidad sa liderato ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. Proactive kita sa pagpaningkamot nga mapahatod sa katawhan ang mga responses o programa sa kagamhanan. Sa atong pag-atubang sa tuig 2021, gilauman na magsugod na ang gobyerno sa pag-implementar sa National COVID-19 Vaccination Program sa karon nga bulan. Ug anaa sa mga 56,000 ka mga health workers ang inisyal nga mabakunahan gikan sa upat na referral hospitals sa Metro Manila. Musunod na usab ang ubang healthcare workers sa uban pang referral hospital sa Metro Manila, sa Cebu ug sa Davao City. Prioridad gihapon nato ang atong health care workers, senior citizens ug mga unipormadong empleyado sa kagamhanan. Sa pagklaro, ang kagamhanan midumili sa polisiya nga mupabor lamang sa espesipiko nga vaccine brand o gigikanang nasod sa gipirmahan nga kasabutan sa 5 ka pharmaceutical companies. Gisiguro nasa kagamhanan na makadawat na ta og 108 million karong tuiga. Isip lead communications arm sa gobyerno. Padayon ang PCOO sa pag-implementar sa laging handa information communications campaign aron ipaabot sa publiko nga ang Duterte administration is on top of the COVID-19 situation sa nasod. Lakip na usab ang padayon nga paghatag sa pahimangno nga pagsunod sa health protocols o precautionary measures. Pagwagtang sa mga fake news ug ang pagduso sa pagkaigmat ug panagiusa ubos
sa participatory governance. Nagpabilin kami sa among saad nga padayon nga mahimong produktibo o proactive sa pag-alagad sa public o publiko hangtod sa ubang bahin sa Administrasyong Duterte. Mapasalamaton kami na suporta ug kumpiyansa ug naglaom kami na sa usa ka mabungahon ug luwas nga tuig 2021. Daghang salamat, Mayor. Congratulations. Isa yan sa pinakamahalagang ginagawa natin sa ngayon, that we will be able to preserve these vaccines which we know that every dose is very valuable to our country. Para tayo ay makaprevent ng wastage, kailangan ang temperature nung pinaglalagyan at nung mismong bakuna ay ma-maintain natin dun sa appropriate na required for them. Because if not, we will lose the potency of these vaccines at hindi na magiging siyang epektibo. So kailangan lang po ma-ensure natin itong storage, ma-ensure natin also that during the transport and distribution, we can still maintain the potency of these vaccines. So for these Pfizer vaccines, pwede po natin siyang ilabas dun sa ultra-low freezer and pwede natin siyang i-store dun sa 2 to 8 na degrees, no? Pero kailangan within 5 days ma-consume natin siya. If for example naman, gagamitin na natin siya, kailangan pag binuksan na yung vial, within 6 hours dapat magamit na siya. Kung hindi, mapapanis na siya at dapat i-dispose na siya. So these are the means that we are trying to prevent wastage or spoilage of these vaccines. Sandigan ng isang malayang bansa ang kalayaan sa pamamahayag. Kaakibat nito ang mga mamamahayag na nabubuhay ng may dignidad sa isang lipunan na pinapahalagahan ang kanilang mahalagang papel na ginagampanan. Ako po si Congresswoman Nina Tadura ng ACT-CIS Party List, ang may akda ng Media Workers Welfare Bill upang maisaayos at mapabuti ang estado ng ating mga kasamahan sa media. Makakasama na po natin ngayong umaga si Ace Paqueo Relieta, SK Federated President ng Placer, Surigao del Norte. Maayong buntag kanimo, Ace. Magandang umaga rin po, sir. Namamahagi ang SK Federation of Surigao del Norte ng mga internet routers bilang tulong sa mga kabataang nahihirapan sa mode of learning ngayong panahon ng pandemya. Isa ang mga kabataan sa inyong munisipyo ang nakatanggap. Maaari niyo po ba kaming bigyan ng update tungkol dito? Yes po. Ako po ay lubos na nagpapasalamat na isa at una po kami sa nabigyan ng internet routers. At ito po ay malaking tulong sa aming mga kabataan, lalo na po ngayon na we are facing the new normal. At as of now po, out of 20 barangays, 17 barangays had already used it. May 3 barangay na lang po ang hindi pa nakagamit dahil walang internet connection o signal sa lugar nila. At ako rin po ay patuloy na nakikipag-coordinate sa ating
provincial SK Federated President upang matugunan ang problemang ito. Kapansin-pansin ang pagiging aktibo ng ilang grupo ng kabataan ngayon upang tulungan ang ating mga kababayan. Ano naman ang naging mga hakbang ng sangguniang kabataan ng placer para himukin ang mga kabataan na makilahok sa mga pangyayari sa komunidad? Unang hakbang po na aming ginawa ay magbigay ng tamang impormasyon ukol sa COVID-19 at kung paano ito maiwasan. At pangalawa po ay namahagi rin po kami ng relief goods sa ating mga kababayan sa placer gamit po ang pondo ng SK. At nag-celebrate rin po kami ng Linggo ng Kabataan through online activities po. Amin nyo palang ginagawa talaga, no? Bukod sa paglaban sa epekto ng pandemya, patuloy rin ang ating pagsulong ng kapayapaan at kaayusan. Mayroon bang mga ipinapatupad na programa ang inyong SK para mailayo ang mga kabataan sa illegal na droga, kriminalidad at impluensya ng mga makakaliwang grupo? Meron po, nag-conduct po kami ng mga symposiums on anti-illegal drugs at terorismo at HIV awareness, campaign at teenage pregnancy at gender and development. Aktibo rin po kami sa clean-up drive at tree planting. Maganda yan. Ano naman ang mensahe mo, Ace, para sa mga kapwa mo kabatanunan, mga kabataan dito sa Placer? Sa mga kabataan sa buong Pilipinas, sama-sama tayo sa pagbangon, huwag mawala ng pag-asa, nothing is permanent, maging produktibo at aktibo sa ating pamayanan, lalo na ngayon na kailangan nating magkaisa, at huwag mawala ng pag-asa at gawin natin itong inspirasyon. Thank you so much for inspiring us and for sharing your story sa mga kabataan sa Placer. Mabuhay kayong lahat. Ace Paqueo Relieta, SK Federation President ng Placer, Surigao del Norte. Huwag po kayong aalis, magbabalik ko ang Network Briefing News. A big chunk of our population, Manggod, is member nga sila sa mga kamatanunan. So from 18, from 21 pa ubos ba. Kanya, it's difficult for my generation, Gov's generation, older generations to communicate with the young. You know, it's always been that case from generation to generation. So the best people to communicate with the young are you, mga SKs. Kaya kamo may bridge lugar sa gobyerno to talk to the youth. So I don't have to enumerate it, the importance of your presence when you talk about the pandemic. Secondly, I also wanted to talk to you to emphasize ang akong observation sa SKs karon. Compared lugar sa SK sa panahon nako, no? The SKs now are very accountable, very responsible, and you have so many innovative projects nga wa na ako ma-realize, or never in my wildest dreams na I thought that I could even think about it. Hanggang kay mo naisip. Thirdly, I reach out to the youth because I want the SKs to know that the national government cares for you. Na mismo ang cabinet secretary mo naog mo storya ninyo, ako interviewon ta mo, siguro kabalo naman mo na i-interview SKs Monday to Saturday. I really give an opportunity for young leaders, because during my time, I was never given an opportunity to talk to the secretary. Murag layo kayo ba, murag sa bureaucracy pa, murag layo kayo, layo kayo stinae bitaw, ana bitaw. So but I wanted to implement changes, at least as far as my leadership is concerned, na pag naog na ako sa pwesto, dunay generation of SKs that would say na kato si secretary ando na gistorya kita niya, no, gitagaan kita kuan at pagtagad niya gitagag on air pag yun, di ba? I mean, during my time when I was 19, 20, I was never given the opportunity to go on national television or national radio, no. It's kuan ba, and ako bilib ko ninyo kay when I interview you,
wala gyud ko bitaw. Siguro kung na-nervous dili ma-obvious ba. Ako sa una nervous din ako makasulti bitaw. So anyway, that's the reason why. That's why sa PCOO we have an all-encompassing strategy, not only to talk to the seniors, those who are in the most productive years of their lives, and mga 40s and above, tapos the starting generation, and of course, kamutaran sa youth. Kasi pasalamat ko ninyo. We have a very important task ahead of us. That task is to ensure nga ma-inform ang atong mga kabatanunan sa mga advantages sa vaccine. Importante vaccine. Atong intawon tabangan nato atong gobernador. Tabangan nato atong mga mayor, mga barangay captain na ma-explain sa mga youth na kaning vaccine kuan siya. This is scientific, this is safe. Sinisiguro ng COVAX facility ang mabilis at pantay-pantay na pagkakaroon ng bakuna ang lahat ng mga bansa regardless of the income levels. Kasi kung wala po yung COVAX, tanging mayayaman lang ang makakakuha ng bakuna. Isang Pilipinas na lumahok dito sa programang ito. Ngunit ang COVAX facility po ay magtatakda kung kailan nila ipadadala sa atin ang mga bakuna. Hindi po natin kontrolado yan dahil sila po talaga ang magdedesisyon kung kailan nila ipalalabas ang mga bakuna. Pero inaasahan po natin hindi matatapos ang buwan ng Pebrero at darating din ang taunang shipment galing sa COVAX facility. Ang bakuna po na Sinovac na galing naman po sa China, nakaukit na po sa bato ang pagdating. Ito po ay ang 23 ng Pebrero. 23 February, darating po ang Sinovac, 600,000, pero 100,000 po ay donasyon ng China para po sa kasundaluhan sa Department of National Defense. Ako po si Congressman Eric Pineda ng One Pacman Party List, kasalukuyang chairman ng Committee on Labor and Employment dito po sa Kamara, na naninindigan na ang kalayaan sa pamamahayag ay sandigan ng demokrasya. Kaya bilang pagkilala sa natatanging kontribusyon ng mga mamamahayag sa Pilipinas, isinusulong po natin ang Media Workers Welfare Bill upang mabigyan ng nararapat na sahod at mga kaukulang benepisyo ang mga manggagawa ng media. Nagbabalik po ang Network Briefing News. Ngayon mapalad tayo. Nandito si Brigadier General George Banson ng 901st Infantry Brigade. Congratulations on your promotion to Brigadier General po. 7 buwan na po mula nung ma-assign kayo dito sa Caraga. Ano ang assessment ninyo sa peace and order situation dito ngayon, General? Maraming salamat po, Secretary Andanar, for this opportunity. Ang kalagayan dito sa Caraga region, actually ang 901st Brigade is not covering the whole of Caraga region. 901st Brigade has an operational responsibility over the whole province of Surigao del Norte, stretching towards the Nagat Island province, southwards towards the 5 municipalities of Agusan del Norte, and 1 municipality of Surigao del Sur, which is the municipality of Carrascal. Under the operational control of the 901st Infantry Brigade are 2 infantry battalions.
the 29th Infantry Battalion, based in Quicharao, Agusan del Norte, and the 30th Infantry Battalion, which is now based in Barangay Mahanog, in the municipality of Igatid, the province of Surigao del Norte. When we see a peace and order situation, the 91st Brigade is particularly addressing one guerrilla front of the Northeastern Mindanao Regional Committee. This is the Guerrilla Front 16. The secretary of this guerrilla front is a Surigao. He is from the municipality of Sison. His name is, he is popularly known as Idroy, Aka Idroy, or Akapidio, but he is here in Sison. He is known to his peers before, to his mga acquaintances, relatives as Junjun. He is Rolando Robilla Lison Junior. He is now the secretary of the Guerrilla Front 16. His wife is also the finance officer of Guerrilla Front 16. So kung titingnan natin, yung gumagalaw na MPA dito sa probinsya ng Surigao del Norte ay mag-asawa ang nagpapatakbo. Si Rolando Robilla Lison Jr. and his wife, which is popularly known as Aka Kikay, which is also a native of Sitio Tugunon and Barangay Trinidad of Surigao City. Most of their armed elements are not from the province. These are from the adjoining provinces of Agusan del Sur, Agusan del Norte, and Surigao del Sur. Now, kung titignan natin dito, the armed elements is now practically dwindling in their tactical offensive against the government troops. What had been the primary reason why they are still thriving is because of extortion. Extortion in the sense that based on our assessment, it is practically Guerrilla Front 16 that is financially supporting the whole of the Northeastern Mindanao Committee guerrilla fronts. Based on our latest documents recovered from the Secretary of the Regional White Area Committee and the MNRC, ang nakukuha ng collection ng extortion ng Guerrilla Front 16 constitutes 51% of the total collection nationwide. So with that figure, we can say, bakit malakas pa sila in terms of manpower? Dahil they are protecting their primary source of financial resources. Kaya nga dito, it is now one of our operational line of operation is how to address these resource generation activities of Guerrilla Front 16. General, pero dito ngayon, nabanggit mo 51%, mga magkano po yun? That 51%, that was in the 2019 year-end figure because sa ngayon tinitingnan pa namin how does it fare last year. That 51% constitutes 136 million. Now, General, gaya ng nasabi po natin sa panayam natin kay Season Mayor Carissa Fetalvero Paronia, marami sa ating mga kapwa Pilipino di siguro tunay na naiintindihan ang banta ng communist terrorist group tulad ng NPA sa ilan sa ating mga LGU. Please tell us about the threat that these communist terrorist groups pose to some of the places under your area of responsibility, General Banso. Yeah. Here in the province of Surigao del Norte, practically for the past years, for quite a long time, medyo the
CPP-MPA or the Communist Terrorist Group have to some degree had put a degree of fear and anxiety among the locals, particularly businessmen and, sad to say, some politicians that had been victims of extortion before, lalo na pag itong papalapit na ngayon na eleksyon. Kumbaga, nandyan na sa kanila yung takot. In fact, I could change na even yung sa ngayon, if you talk about MPA, a lot are reluctant to mention the word MPA. Even kanina, during the press con, a media practitioner was hesitant to mention New People's Army. Ang term niyang ginagamit is nasa bukid, mga kaliwa, mga kababayan natin sa bundok. Diri sa ato, sa Surigao del Norte, ang tawag nila nato diri is Y sapatos. Kumbaga, the mere mention of the word NPA is, to them, nakikita ko, I can feel, na nandiyan pa yung takot. Because what they have experienced before, iisa lang ang sanction na binibigay ng mga MPA to those who are showing resistance to the armed struggle. Kamatayon. Silot, kamatayon. At ano naman ang ginagawa natin upang ma-neutralize sila, General? Now in this case, with the publication of Executive Number 70, we see it as a good platform for giving interventions to show to the people, to show to them what are the evils of this armed struggle. At our end, this was not done before. I have been espousing a reach out program, especially those who have relatives in the armed struggle. Tinatawag ko itong Lumon ko, Salbaron ko. What was this? We have been reaching out the relatives of these armed elements na MPA. Pinupuntahan namin yung bahay, kinakausap yung nanay, kinakausap yung kapatid. This is not to entice the relatives to surrender, but rather to inform them na ito na yung anak mo, nay, ito na yung kapatid mo, ate, ito siya ngayon. Ito na siya, ganito na siya kalakas, ganito na siya ang antas na naabot niya sa armadong pakikipag-away. Ngayon, if ever you have the chance na makausap siya, please inform them. Please open up their minds na walang magandang patutunguhan ang sinapian nilang armed struggle. Because kung kami ang kakausap sa kanila, they look at us as their enemies. They look at us na walang magandang maidulot sa kanila. But please, through you, sana makumbinsin nyo sila, mapaliwanag nilang isipan that we are not closing the doors for them to have a new life. Successful nga ang ating kampanya. May nakita kaming mga litrato ng mga inabandona na nilang mga kasamahang sugatan. Ganun ba talaga sila, General? Nang iiwan na lang, pagpabigat ka na sa kanilang kilusan tulad ng mga sugatan? Actually, yun ang nagiging sinasabi namin palagi sa mga in all our engagement with the locals. Na kung tandaan ninyo yung mga mukha na magkukumbinsi sa inyong umanib sa armadong pakikibaka. Dahil yung mga mukha na yan, pag kayo'y naipit sa bakbakan, hindi na kayo aalagaan ng mga mukha na yan. Na kung sino ang nag-recruit sa inyong umanib kayo. Itong mga sundalo pulis na sa tingin ninyo ay kaaway ninyo, ito yung magiging instrumento para kayo yung katawan ninyo'y dadalhin at ipapakita sa inyong mga pamilya for you to have a decent burial. At the same time, we make it sure na during encounters, kung mayroong mga masugatan na NPA during encounters, we immediately, kung ano ang ginagawa namin sa sundalong nasusugatan, it was the same procedure that we did to injured NPAs. And lately, last December, may isang Amazona, an NPA na nasugatan,
We bring it down from the mountains at he is now recapitulating in the military hospital in Cagayan de Oro City. Maraming salamat po sa inyong panahon, Brigadier General George Banson ng 901st Infantry Brigade. Mabuhay po kayo. Maraming salamat po, Secretary Andana. At sa pagkakataong binigay mo sa akin na makapagbigay ng panayam tungkol sa sitwasyon ng insurgensiya dito sa probinsya ng Surigao. Pilipinas, dito po nagatapos sa Network Briefing News para sa araw na ito. We would like to thank all our guests, Brigadier General George Banson, 901st Infantry Brigade ng Armed Forces of the Philippines, SK Federated President Placer Ace Paqueyo Relieta ng Surigao del Norte, Season Surigao del Norte Mayor Carissa Fetalvero Paronia. Salamat din sa Philippine Cable and Telecommunications Association Incorporated and its nationwide member cable operators para sa pag-replay sa Network Briefing News. Mabuhay po kayo. Dito sa Network Briefing News, pinagtatagpo ang mga LGU, national government at local media. Ito po si Communications Secretary Martin Andanar. Magkita-kita ulit tayo bukas para sa isa na namang Network Briefing News. May mission kami. We're sacrificing our time lahat. Ito yung trabaho namin. So makatulong sa tao. Yun naman po yung sinumpaan natin tungkol sa protect. Ang nakaraan sa Laging Handa Docu. Nasa bahay na lang sila at kami rin, minsan lang kami nagre-report dito sa school. At saka ang problema, hindi naman lahat mga parents nakapag-aral po. Ano, kamusta ka na? Okay lang. Oo, nanibago ka na? Opo. There's hope. Kung magfo-focus ka lang, magiging functional ka sa society, magkakaroon ka pa rin ng silbi. The purpose of education is to educate learners, no? Para magiging future leaders sila na in despite of pandemic, tuloy ang buhay, tuloy ang edukasyon, tuloy ang kaalaman. Matapos ang 6 na buwan na pagkakasara, muling binuksan ang Boracay para sa mga lokal na turista. Pwede na muling makita ang malaparaisong isla. Magtampisaw sa malaking stal nitong dagat. Wow, ang ganda. As in, mas ma-appreciate mo yung Boracay. Pero sa kabila ng ganda ng isla, may mga nakakubling kwento ng paghihirap na dala ng pandemya. Nung nag-time po ng pandemya, talagang malaki pong epekto sa amin. Halos wala nang hanap buhay lahat, hindi makalabas, paralyze yung lahat-lahat rito sa Boracay. Ako po si JV Arsena. Samahan niyo po kaming kumustahin kung paano hinaharap ng mga taga-Boracay ang krisis ng pandemya at ano ang mga bagong protokol na dapat sundin sa new normal sa top island destination ng bansa. Good morning, nandito tayo sa Ninoy Aquino International Airport, Terminal 2. At ako po ay papunta sa isa sa mga sikat na destinasyon at paborito kong puntahan, ang Boracay. Ngayon po, ito po ang una kong biyahe ngayong 2021. Kaya alamin po natin, ano ba ang new normal
sa pagbiyahe, lalo na sa mga eroplano. Punta tayo, tara! So, bago kayo bumiyahe, kailangan kumpleto kayo sa lahat ng mga requirements na hinihingi, lalo na sa mga airport. Hi sir, good morning. Mabuhay. Sir, can I have your documents lang po? Yung requirements natin for Katiklan. Rapid swab test po. Yung hotel reservation po natin. So, ilan lamang sa mga usual na requirements mga kabayan. Una, kailangan meron kang travel order kung ikaw ay isang APOR. Pangalawa, kailangan may travel authority ka. Pangatlo, kailangan dala mo rin yung negative swab result o yung RT-PCR test. Company ID, kailangan din. Kailangan din yung inyong booking sa hotel na pupuntahan ninyo. Kailangan dala nyo rin yung acceptance letter mula sa LGU. At kailangan naka-download ka ng lahat ng mga tracing app para sa kanilang mga hinihinging QR code. Sir, gate 16A po tayo. 925 po, bound for Calibo. Yung name po, paki-double check po ulit, sir. Thank you. Ayos! Hindi aabot ng 10 minutes, tapos na ako dito. So, ganun lang kabilis. Kapag kumpleto ka ng mga requirements, walang sakit sa ulo. Talagang napakahigpito ng safety protocols na ipinatutupad dito sa airport. Una, kailangan sumunod sa physical and social distancing. Lahat po yan, isang metro sila ng hiwa-hiwalay. Tapos kailangan may face mask, may face shield, at dadaan lahat sa safety, sa thermal check. So para ito sa kaligtasan ng ating mga kabayan. Tara na sa Boracay! Boracay! Here we go! Kung kosto po namin kayo tinatanggap dito sa PR 23296 patungong Calibo. Mabuhay! Mabuhay, ladies and gentlemen. Welcome to Calibo. Okay, so matapos nga ang mahigit isang oras natin na biyahe, nakarating na rin tayo dito sa Calibo International Airport. Linawin lang po natin na ang tinatanggap lamang dito sa Calibo ay yung mga locally stranded individuals at mga APOR o yung mga authorized persons outside residence tulad ng mga government officials. Okay, so yan. Dahil exclusive sa Katiklan Airport, yung mga turista talaga na pupunta ng Boracay. So kami naman na pupunta ng Boracay, kailangan po namin ng isang oras pa na land trip going to Katiklan at tatawid na naman ng Boracay. So, konting hassle lang na biyahe pero ang importante, ligtas po lahat at maayos na naipatutupad yung mga protocols ng gobyerno para na rin sa kaligtasan ng bawat Pilipino. Nung wala pang pandemya, nung first quarter nung taong 2020, kami po ay mayroong 26 hanggang 30 flights sa isang araw. Ang pagbabago is drastically, umunti yung flight. And then nung magsimula kaming magbukas nung October 1 para dun sa turista, nag-umpisa kami ng isang flight sa isang araw. And sa ngayon, meron na po kaming 5 flights sa isang araw. It's clear kung mukhang maayos naman. They're handling us very well. Maintain yung social distancing, tapos yung Maayos, yung process ng check-in dito sa may terminal. Maayos. Very accommodating naman. Saka okay naman yung facility. Okay naman lahat. Nasa tamang procedure naman talaga sila. At matapos ang ilang oras na biyahe, sa wakas narating ko na rin ang island paradise ng Boracay. Kapansin-pansin na lalong gumanda ang isla. Talagang mapapawaw ka sa makapigil hiningang tanawin. Totoo nga, malayong-malayo na ito sa dating Boracay na maingay at puno ng mga turista. Pero para sa mga lokal dito na umaasa sa turismo, ang biglaang katahimikan ay sadyang nakakapanibago. Ito raw ang katahimikan na kanilang inaayawan at hindi kailangan. Ako po si Mr. Freddy Casio. Tubong Iloilo po ako.
Tapos dito po ako sa Boracay ngayon dahil meron akong business. Dahil ito, gumagawa kami ng mga slippers. 2 dekada nang nagtitinda sa Boracay si Mang Freddy. Pero ngayon lang niya naranasan ang matumal na benta. Simula nung nag-closure kami, nung lockdown nung nakaraan, 2018, almost 1 year lang mahigit kami nag-operate. Ito na naman. Noon pa lang nakaranas na kami ng hirap. Ngayon, para kami sarado na rin po kasi wala namang tao pa sa Boracay. Kung dati raw ay kumikita siya ng mahigit 10,000 piso kada araw, ngayon, maswerte na kung maka-400 piso siya nakita sa isang araw. Aminado si Mang Freddy, luging-lugi na siya dahil sa pandemya. Diving bag, ito. Ako, siyempre, ito lang yung alam kong trabaho, negosyo, pang turista lang. So kung hindi po talaga siguro magbago ang sitwasyon, makamabaon lang kami sa problema. Kaya malaking bagay na naging bahagi siya ng P3 Cares o COVID-19 Assistance to Restart Enterprises Financing Program ng DTI na nagbibigay ng tulong pinansyal sa mga negosyong naapektuhan ng pandemya. Papasalamat ako sa DTI, kay Sir Mon. Kasi nung lockdown, isa kami sa mga naging beneficiary. And then ngayon, nagbigay din ng tulong. No? Salamat sa mga staff dito sa Kalibo. Tulad ni Mang Freddy, umaaray din ang mga manggagawa ng iba't ibang water sports activities sa Boracay dahil hindi pa nila ramdam ang pagbangon ng turismo. Malaki po talaga yung pag-epekto ng pandemic ngayon kasi hindi na namin po alam kung ilan na lang taong pumapasok dito sa Boracay. Yung bumababa po kami dito dati ng mga 200 katao, 100 kataos everyday po. Pero ngayon po, yung naano na lang namin, minimum na lang po kami sa mga 50, ganun po, or 20. Minsan po, mga 10 na lang po. Bago pandemya sir, ng mga ganitong buwan sir, January, February, maraming mga Chinese saka Korean. Malaki yung income namin sir. Mga 600 a day po yung income namin bawat isa. Lugi rin. Halos mga wala nang hanap buhay lahat. Minsan po sa mga member ko, yung ipon nila naubos. Minsan nawawala na sila ng pangkain, pangbayad ng kuryente. Lahat ng mga ano nila talagang wala na, drop na sila. May natatanggap naman po kaming mga ayuda galing ng gobyerno.